아니면 여기 나가서 먹어야 돼. Hindi na maintindihan ko sa'yo kung left or right ka maglaro. Gcash is good. Salita. Marami ng pakapit. Parang simula dito ang gamit niya talaga. Hello, sir. 5 po. Ito kasi ito si Sir. Kung kumoto sa mineral, kung kumoto sa mineral. Karan lang ako.
Saan naman yan? Sa loob? Ano yan? Yung bilog na ba yan? Saan tayo mag-time? Kung dyan, ay, wala na. Ate, ano yung nasa gitna dyan? Wait, wala. Hindi ah. Yay, magsasarap. Lawa yan. Ayun, Sherlock yan. Para pinasada yung sugat mo na nababaga. Kaya pag ganyan siya maglakad. Sabihin lang mo. Ito na yan. You won't look. Нет. Вон туда. А что нет? Посмотрим на это. Крепостная стена, Владос, ты чё? Будет скорее оборона. Dito.
yung gatas niya. Kung ginamit natin sa condo, di ba alam mo yun? Alam. Picture mo kayo tagal doon. Wala pa kayo picture doon. Picture na kayo. Picture mo muna kayo doon. Dito. Dali. Dapat may mga LED lights. Hindi, ano lang, yung, wag na yung open, yung isa lang, pagpapa. Siya lang nakita. Nakita. 0.5. Ako na nga. Ano tayo kanina? Parang tayo kanina. Tayo usap kami. Ay, hindi ako kita. Hindi ata. Ay, hindi ako kita. Sa malinaw ba yun sa kayo? Ay, mukha tayo dyan. Ay, ganito nga tayo. Mingi, Nil. Nil po dito. I better keep my eyes wide open.
Si Jacob na lang. Ay, pizza ka. Dito tayo, tita. Yung large bag. Ay, may pala dito ka na dito. Dito ko. Sinoro. Pwede sa ata. Pen.
Sumama kayo sa Rizal. Ma. Sumama kayo sa Rizal.